Wala palang kado dance. Selfie ya. Tunggu. Patinggal, Pak. Oh, tunggu. Tegaw. Video. Oh, video nih. Video. Sad. Lah, eta teh kowe dah. Mana yang nomor 3? Lagi ako pupunta sa dagat pero excited kasi ako. Video ka? Balik na tayo, balik na. Bawa yung bata ko.
Digos! Woo! Ano? Tapak! Video! Swimming! Swimming time! Woo! Kaya magkapaka. Swimming time! Andar! Bye-bye. Ingat kayo dyan ha. Yung lambat nyo saan? Ayaw ko yung gusto ko pa yung... Wala. Di mo magagawa kasi. Bawal kasi. Gusto ko yung ano eh, yung walang last jacket. Kasi lumulutang ako eh. Bibiyaya ka lang. Saan kaya natin ito iwan yung ano? Tapakain, boss. Tapakain. Tapakain. Wala! Neng! No! May pating no? Doon! Pating na pating! No! Tiyon! Pagdarimon! Bakit suda? Bakit dito yung pagpantara? Ha? Tapakain. Ayaw ko nang lasda. Sarap na walang lasda. Sarap. Tay! Isyong. Ang jacket lagi na yung pinikan na. Tambay. Ano sukat? Gayam day. Name. Ano nakasukat? Subo mo na, tapos ata jacket latan. Ha? Ikata mo, tapos jacket latan tayo ko. Sarap. Kasi kay plaster na gini man. Inaura majibang kami sa bulo. Bawal ka na sa akin. Magkita tayo dyan. Hindi, magpunta daw tayo dyan. Yung sabi niya. Sarap ka. Wala ba ang cellphone na lang? Magpakita ka. Ano, live jacket na yun. Kura, tayo, magpakita kami. Hindi dyan. Narigang ko lang sila. Hanggang makalangaw, yun yung dati jacket. Ay, madibat, matukol. Mabistak. Sarap yun. Sarap ka, Beta? Bakit naman na ganun? Camera ni Lutan. Video. Video na kami ba mo tayo? Hindi, kom. Oy, gusto na kami tira. Hello, ba? Pupubot ka. Nagpapanahiran dyan sa atang ko eh. Dive. Whoa! Paano doon? Wow, meron na ang wing. Nice. Lumilinawan. Jakit na. Okay lang, bawal mo lang. Okay lang ata, mapapamasilawan. Okay na karampraman ka. No. Parang naraman na ano lang ang kahalan. Maalat. Tapuratan. Tapos ang kami. Shout out. Magbabati po sa bingkaw. Magbapas sa bingkaw. Ang basta-basta nga matupul na ta. Ang maubra at danobyan na tawan like this na. On sangit. Oh, urahin na tapos yung sigilan. Ano mo na? Urahin na. Oh, naggamit. Laki
kaming dagat. Ako bro, excited ako sa dagat yo. Ngayon ako nagpunta ulit. Eh, nung bata pa ako. Nagdadrama na siya bayaw. Ganda matakalubong mo. Yan, dahil mabantay pa dyan ang harap mo. Ganda matakalubong mo. Ano oras yan? Ano oras? Ano ka na dyan? Nangaraman ka? Ha? Nangaraman. Dapat dapat Oras mo. Uy, bawal na. Tambay, bay, bay. Nga, kayang pasan? Nga. Uli. Kaya? Ang ganda din naman dyan. Kaya? Ang ganda din na. Epic fails. Ikot mo. Yeah, ikot yun. Ikot yun. Kinalatan. Hindi po yung katungan ko. Iramay ko. Hindi ka namin. Kurang tartaran. Kurang naman. Padet. Yan, John. John, naan, John. Babali yan. Babali to. Bawal dyan, bawal. John, bawal dyan. Ingagan ka ba yan? Tagalugin nyo kami na, ha? Sayang yun. Dapat pala, dupli pala to yung kaya niya. Nga pre. Uli. Dati problema kasama mo ulit. Uli. Tayak. Ayak eh. Teka. Muna ako sa harap. Sa... Basa. Tuan. Dapasan. Dapasan. Okay. Kevin. Unahin niyo kasi yung panyo. Ano Kevin eh? Yan yung pa. Matay, bati mo. Cellphone, kinselpa pa nila basan. Malikod ka na yung duma. Akin yun. Saan ka pwede ilagay ito? Sa'yo lang din ilagay mo dyan. Sa short mo. Hindi, basa ating short ko. May saan mo pa Basa. yung likod? John, sa gusto mo John. Ayun niya, nangagaw ka kasi. Balik mo. Pag-isuot mo lang. Nice. Gua tamu tasan. Gua tamu.
Balat ang tapak. Op. Ay! Dive! Dive! Ay! Ay! Sad, sabay pakit, sad! May bayan na kami lata ha. Ano ba ito bayan eh? Gel, bato mo, Gel. Oh! Lagi turun lagi nih. Sabak! Sila pelikula ya. Narigat na ito. Salida. Berjalan sih ya. Oh, talagang naglupot na. Nakatan. Kulyanan naman. Kulyanan tabayanan. Nice, nice. Hindi mo nag-diwis mo. Iwan. Walang laban yun, walang laban. Wah, damdaman sa kanan eh, baka potik sa kanan. Dahan.